Ikaw ba'y naghahanap ng mura pero pangmalakasan na resort? Book na sa Alona Golden Palm, ang resort na babagay sa OOTD mo. Yeah! Bata pa lang ako, pangarap ko na makita ang chocolate hills. kaya ang puso ko ay labis na natuwa nang ito'y nasilayan na ng aking mga mata. Ang ganda, kulang na lang may lumabas na dinosaur. Dahil sa pandemic, hindi ka basta-basta makakapunta sa Bohol. Ito yung mga kailangan mong isubmit na requirements. Para makatipid, maghanap kayo ng promo ticket sa airasia.com. Para naman sa murang hotel, i-download nyo ang app na Agoda dahil marami dong mga gandang resort at hotel at highly recommended nga namin ang Alona Golden Palm Resort. Welcome. Hi, start up to Manila. Start. Tara ka. Ayun yung car natin. Oh my God. Okay. Yun yung car. Yan. Yung daddy natin, no? Si Daddy. Nakatambak. Di naman namin ginagamit eh. Ayan yung dogs natin, no? Ayan. Yung dogs namin, nanggalapayan ng tao. Ito yung security dogs. Yes. May motor din kami. So magro-room tour kami. Nandito na kami sa Panglao. Shout out. So ito yung room namin. Ito yung view. Yan. Ito yung view. Di ba social? Dalawa naka-check-in. Ayan. Tapos ito yung room. Magkano nga tong room, team? 1,500. Di ba? Akala mo. Tapos merong kape. And then, pasok tayo. 1,500 lang siya. Yes! Alam mo kaya ng budget namin eh. Okay? Mga pala Ate Jilen, sabi mo baka tsaka yung hotel namin, diba? So, kaya mo, tutor kita. Watch out. Watch out. Ayan, so ito yung aming toilet. Ayan, so malinis siya. Ayan, ang CR. Mabibinyagan ka mamaya. Mamaya ka sa akin ito. Mabibinyagan ka. Oo na. Golden Palm. Yeah. Yung plinano to. Ayan na. January pa lang to. Nakaano na kami. Book na kami ng May. So, Ako naman. alam niyo ba, unexpected tong travel na to. Niyaya ko to. Sabi ko, Ate Ren, Bohol tayo. Magkano? Ting. Tara, G.O. Book yan. At ang budget namin, 1,000. Pagkakasyahin natin, 1,500. Oo. Ay, sige, vlog natin yan. Saan naabot ang 1,500? Ano ba? Sige, kaya mo yan. Lunch and dinner. Parang tipid. Rolling. Hello mga besh-besh. Lahat ng nakikita niyo, yan. Hindi sa amin yan. So yung kanina, nagpapanggap lang din yun. At ako naman ngayon. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung isa pang swimming pool. Kanina itong side. Halika. Meron sila ditong 12 rooms. Habulin mo ako na. Bigyan mo to. Yan. Dali mo. Pero ano, walang tao. Sure lang. Ito yung kanilang bar dito. Tapos may 12 room. And swimming ka. Talikod. Sana yun. Hindi, maganda yung sa atin. Maganda yung ano natin. Yan. May ano. Ito na, may mga shop din pala sila. Ayan, titi, no?
Salamat. Ang lasa. Congrats. Para mas tipid, countryside lang yung binook namin and maganda kayo ng 300 pesos para sa mga entrance fee. Sige, sige. Una ka. Lakad ka. Tapos mamaya ako. Una ka, dali. Ay, ang ganda, Tin. Dali, Tin. Ayun. Hello. Tin, hi! Pinakamalaking tarsier sa buong mundo. Nakabihis pa yan. Dito nyo lang makikita yan. Sa Bohol, guys. Dito nagiging unggoy din po yan minsan.